Just like me, it's a good thing. Okay, since na-open po natin into PDF file, kailangan po din natin siyang i-edit. Pero bago po natin siyang i-edit, kailangan po natin i-convert into MS Word para mas maka-edit po tayo or makadagdag pa man ng mga anong ilalagay natin sa ating modules or learning activity sheets. So, ang gagawin po natin muna is to copy first ito. Tapos, click po natin ang copy files to clipboard. Yan. So, copy lang po siya para mas madali din po natin i-convert into MS Word. And let's view sa ating pong downloads para makita po natin yung ating kinopya kung na-reflect na ba siya sa ating downloads. So, as you can see, ito na po siya lahat. Okay. So, ang next po natin gagawin is mag-open po tayo ng MS Word o Microsoft Word po natin. Okay. So, just wait po. Click Open. Then, choose the browse. Yan po, click nyo po yung browse. And then, click po tayo kung ano yung, o saan naka-save yun or yung downloads po natin. So, mamili lang po tayo kung anong subject or anong module number ang gusto nating i-convert into MS Word para maka-edit po tayo. Okay, so just wait. Then, so kayo na pong bahala magbasa. So, just click OK po after nyong mabasa lahat. Click OK. Huwag nyo na pong i-check tong don't show merge again. Automatic click lang po ng OK agad. Wait lang po tayo. As you can see, dyan po sa baba, nagka-convert na po siya.
guest, natapos po na yung pag-convert. Ayan po. So, as you can see, convert na po siya into Microsoft Word. So, from PDF file to MS Word. So, meron din po akong tutorial nito. Ilalagay ko lang po yung link sa description box for more details po sa ating converting MS Word to PDF or PDF to MS Word. Okay, so ayan, as you can see, ayan, pwede na po natin ma-edit. Ayan po. So, may nalagay na po tayo ng mga words. So, ayan po. So, ganun lang po ka-easy sa ating mga SLM po na ready to print and pwede na nating ma-editan. So, editable na po siya pag na-convert into MS Word. Okay. So, ayan po. So, ganun lang po ka-easy. So, there are more subjects, no? Modules na pwede pa rin natin siyang i-download sa ating DEPED LMS. So, ayan, ganun lang po siya ka-easy. So, i-enroll nyo lang po yung SLM. Automatic na po siya. Okay. So, ayan, naka-edit na po tayo. So, please do not forget to like, share, and of course, subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa ating mga video classroom tutorial. Again, this is Teacher Gracy Jane, where you can learn more and share more. God bless everyone. Keep safe.